Hello, what's up guys? So for this video is mag-unboxing tayo ng ating item na in-order natin sa Shopee. So ito po yung power bank at ito po yung yan, solar power bank. Okay? So ano siya? 1096. So mahal siya kasi solar ito, yung medyo mabigat din yung item. So ito naman yung power bank din. Ano siya? Since 8 power bank. So 397 na power bank. So unboxing tayo guys. So unahin natin to. Ayan. So lang natin. First time ko kasi dito guys is first time ko ito mag-order nitong power bank na to na sulat. So kailangan gandahan natin i-open. So medyo safe siya guys kasi naka-bubble wrap siya. Okay. Ayan. So, medyo malaki siya. Ayan. Number. Hindi ko alam ang number to. 256C24. So, saan buksan ito? Ito. Ayan yung bukasan. Hindi. O yan. So, cut lang natin this portion. Nandahan lang baka ano siya. Ayan guys. Parang ano siya, parang battery siya. Sobrang laki oh. Yan yung solar. At ito naman guys yung manual. So importante kasi yung manual. Wireless charger. Wireless charger. Sige, mamaya lang natin to babasahin. So ito naman yung cable niya. Cable niya. Parang ano. Ito yung cable niya. So ayan. So buksan na natin itong solar na to. Ayan guys. So nakita nyo, sobrang laki. Ayan. Ito po yung panel niya, parang solar panel niya. Ayan. So ito yung switch. Ayan yung switch. Saka ito yung wireless charger daw. So dito kayo mag-charge. So basahin na natin yung manual mamaya. Hindi ko alam kung paano gamitin to. Ayan. Parang may umiilaw. Ayan. So ito yung charger. Ano niya, gauge niya. So 3 bars. So parang nagcha-charge na din siya sa araw. Okay, so basahin natin yung manual. Wireless chargers for the smartphone under the QS standard.
You will just put your phone in the charging plate. So dito ilagay. So ilagay nyo lang phone nyo dito kung mag-charge kayo. So wireless kasi siya. Okay. So ano natin mamaya. So input according to expenses pack charge plate. So di ko alam paano gamitin to. So subukan natin mag-charge tayo. Okay, so dito na yung phone. So sabi dito is wireless charger for a smartphone under the QI standard. Easy to charge your phone without the cables. Just put your phone on the charging plate. So ito po yung charging plate. Ayan. So, subukan natin. Parang wala namang nangyari guys na charge. Parang hindi naman siya nagcha-charge. Parang walang nangyari guys na charge. Okay. So parang hindi siya gumagana. Pero subukan natin dito sa cable niya kung mag-charge ba siya. Okay. So ito na lang yung gagamitin natin na cable. Kasi parang hindi siya kasya. Ayan, nakasaksak na. Pero parang walang nangyari guys na nag-charge siya. Ayan. So yan guys, nag-charge na siya. Ayan o. Nakita niyo? Hindi makita. Basta guys, nagcha-charge siya. Ayan o, nakita nyo. Ayan. Hindi siya makita guys. Bilis ng charge niya o, naka 78% agad. Yun o. Hindi makita guys si Birdie. Pero gumagana siya dito sa cable. Pag dito naman ilagay mo sa itaas, parang wala. Hindi siya nagcha-charge. Okay. So dito guys, sobrang laki kasi niya eh. Yun o. Ito yung panel niya. So pag i-charge niyo ito sa so kailangan ibilad nyo sa init. Bilhan nyo sa init pag mag-charge kayo. Parang solid naman guys kasi yung ano niya kasi sobrang bigat. Yan, nasa mga siguro to. Mga mga 1/4 yata kilos. Pero gumagana siya guys, nag-charge siya. Ayan. Gumagana siya, super legit siya guys. Okay. So next item tayo. So next item is, so ito po yung power bank na in-order ko din. Tara, buksan natin. Okay, so ayan. So
dandan lang kayo sa pagbukas guys kasi masira yung ating battery. Yan. Ano guys, safe, napaka-safe niya guys kasi naka-bubble wrap siya. Ayan yung bubble wrap niya. Oh. So, kahit ano ba ito, kahit mahulog, pero okay pa rin kasi naka-bubble wrap eh. So paano ba? So, buksan natin to guys. Ayan. Ayan niya. So ayan. So dito guys, hanapin nyo po yung parang may gunting. Ayan no. Dito kayo magka-cut. So cut natin. Ayan. Oy. Sir pare. Ah, wara. Manual. Ito naman yung keyboard niya. Yan yung keyboard niya. Susubukan natin may charge. Ayan, nakita natin. Yan guys. So, subukan natin mag-charge. So, dito natin pansak. Yan, nag-charge na siya. Okay, yan lang. So, sobrang ganda guys. Ito po yung dalawang item ko. Yan. Again, please support my YouTube channel, Mr. Barley Vlog. So, thank you.